Hi po, good morning, good morning, good morning, good morning. All sponsor, all viewers, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po, at yun, dito pa ako sa bahay. Tanghali na. Alas 8 na. Time check natin ay 7:59. Yun. Nagbantay muna ako dito sa tindahan. Kasi nga, yung asawa ko nandun. May medical mission kasi dito sa amin. Ang daming tao. Dapat nga mamimili pa ako ng paninda kasi alanganin na. At ayan, sabi ko sa asawa ko ay alis na ako kasi para maka posisyon kagad tayo kung ano yung pwedeng vlog na magawa na natin. Kasi magkakapot na, kailangan natin makaipon ng vlog para umusad yung ating dollar. Medyo okay na yung panahon dito sa amin. Kuminit na siya, pero biglang kumukulimlim. Sana tuloy-tuloy na. At yun, itatry ko na rin na doon dumaan sa doon sa Bacolod. Sana umupa na. Kung may tubig pa, itulak ko na lang yung motor ko kasi malayo talaga pag umikot. Ayan po, let's go. Ayan po, at alas 8:10. Yan, dito ko dumaan sa malayo sa iniikutan. Hindi na ako nag-video dun sa Bacolod, napakalalim, hindi pa kaya. Yan, oras natin ay alas 8:10. Tingnan natin, itry ko na magmadali kasi anong oras na, kung ilang oras tayo, anong oras makarating dun sa site. Subukan ko tong motor ko kung mabilis pa. Alas 8:10. Ayan po, at kakarating ko lang dito sa site. Time check natin 8:37. Ayan, bali alas 8:10, nasa Angostia ako. Madali natin yung biyahe. Wala sila. Tingnan ko muna kung saan. Dito kaya Bedang. Dito kaya Bedang pala sila. Amoy, premier. Amo. Amoy. Ano yan? Ginatan. Ginatan. Yan. Here. Morning here. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning kayo. Mamoy. Hakot. Diba, bibis tayo. Mamoy. Okay man. Okay man biyahe. Sumakit yung katawan ko. At yan po, bali diretso ko yung pagpintura dito sa Trusses. Dito sa loob, kunti na lang yung i-retouch dito. Diyan naman tayo sa labas. Diyan tayo sa labas, magpintura mga Trusses. Kung kayo mga spatula dito, tayo sa labas magpintura. Ito, mga pipinturahan yan sa labas. Yan ang gagawin natin ngayong vlog dito sa labas ng bahay natin, Bedang. Pipintura tayo sa Trusses. Alright, Ayan po, at simulan na natin.
Yung pagpintura baka maunahan pa tayo ng iba. Baka maunahan pa tayo ng tilo. One shout out sa inyo dyan. Ingat kayo dyan sa Bulacan. Ano sir, mo? Mura. Ragot talaga. Ganito pala. Ano tawag mo tibidang? Pintura. Oo. Samu. Bakit masakit ang paa ko? Ah! Right. Ano tama naman. Dapat ko lang. Kaya pintahan na naman pala natin. Lagi. Christmas. Rayo ay. Asawa nila gas? Ha? Wala na. Bruce Lee. Sir, si Bruce Lee. Yay! Nagsurot na baga ka? Ano? Ang dami naman yung natapos na yan. Ha? Aga-aga nakasimangot. Ano? Pagpatuloy ko ba? Yeah. Hindi lang mamaya anak, bibigyan ko lang ito sa labas. Ano ba? Pagpatuloy ko to din. Pagpatuloy ko to. Tigilan ko. Ano? Ha? Pinarang ko yung kamera mo. Sir! Maayat ko kalo, sir! Sir! Ano ba si sir? Tantay ka, sir? Yeah, doctor.
O yung... Uy! Baka iwan mo yan, nandiyan yung tira mo. Yan yung kayamanan ni daddy mo. Ayaw. Pili ka ba? Ha? May wag niyo nito na, may wag bibigyan. Tinta. Dito ba ang tutuan hindi nagkakalan niya? Tara tayo. Ano yung Kali naman kita nagkita. Ano? Dahil alam, lipat ko na kami. Ano namin sa pagkakaya mo yan? Sa aking isipan, huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Paglipas ng ulan ay Tumahan sa kabila. Ahagin ka na lang. magpapangiti ang araw, magkasanong mawala. Masilang bahagari sa aking isipan, huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Di, matutunan ka dyan, Di. Matutunan ka dyan, huwag ka dyan. Baka matulang mata mo, tumingila pa. Lipas ng ulan ay mapapangiti ang araw, magkasanong mawala. Masilang bahagari akala ko ay dagat, yung pala ay alunan. Akala ko'y pumasok sa blan. Ahay, akala ko ay sa ulo. Akala ko'y
anong gagawin? Kaya pasensya na kung may pagtingin ako sa iyo. Di mapigilan tulong ng damdamin. Sisigaw ko para mapansin mo, hindi naman ako. Oy! Ako yan! Ako no? Ha? Yan na yung bibigyan mo sa akin. Kukurat ako. Supang! Yan na yung bibigyan mo sa akin kaya. Di ayusin niyo, gagawin ka. Bay? Di, aditak na. Taisin mo sana. Laliyawan mo. Liyawan mo. Ay taas, ang tupat-tupat. Walang walang may kasasandang ka na ko daw. Hindi ang hirap problema. Sabi mo yan yung ibibigay mo sa akin. Ay, nasira na ayos. Di mong nagbibigay sigla. Buloy. Kanta ka, sir. Bigyan ko si Kento. Tinakpan na ni sir yung aking camera. Tinakpan na ni sir. Napakainit sir. Hoy! Halika na, halika na. Awa. Halika na, halika na. Pag-ano dito na? Labas!
Ano tol, tapos na tol? Bigas kaya tayo nila. Hello kayo sa vlog oh. Yo. Ay. Amo. Pintura. Dito pa yung
Yan pabali na pinturan ko na dito sa ano. Yan, paikot. Ano, okay na. Pero may mga iba pa na ano, hindi pa napipinturahan. Yung mga di abot ng roller brush. Ibabalikan na lang yan. Dito okay na rin dyan, oh. Okay na, pero mayroon pa dun. Yung ginagawa kasi ni Kagatcho. Hindi na natin pinturan muna. Mamaya ang gagawin. Yan na lang. Hindi pa. Saka ito pa natitira. Ayan. Ayan pa. Ayan yung babalikan natin mamaya. Okay. Ayan. Pahinga muna. Siyempre mag-edit tayo para may kitain din tayo. Punta muna tayo dun sa barracks para mag-edit. May dadaan ang ating mayora. Si Jami. Punta tayo sa barracks. Kubo ni Tilo. Mr. Teacher. Sir. Amo. Yan, nakaluto na.